The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausahan ko dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Action na po ba agad dati niya? Oras mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang Tabang Ora mismo. Ito mga ka-aksyon sa ating Tabang Ora mismo update. Isang misis ang hindi nag-atubiling dumulog sa ating tanggapan upang isumbong ang natanggap na pananakot ng kanyang mister. Isa ba namang larawan ng kanyang natanggap na kung saan ang anak niya ay pinuluputan ng tali sa leeg bilang pananakot ni mister. Kaya naman nang matanggap natin itong reklamo, ay ora mismo tayong umaksyon. Ang buong pangyari, panoorin sa kwento ni Jennifer Pulinar. Pang-aamba ng taga, pagtutok ng pana, at pagtali sa leeg ng sariling anak. Ito ang naranasan ng mag-inang Joan at alias Boy sa sarili nilang padre de pamilyang si Benedict. Ngunit hanggang saan nga ba ang pagtitiis at pagpapasensya ng isang ina sa abusado at mapalakit na kinakasama? Matinding takot at pangamba ang naramdaman ni Joan Balidoy matapos malagay sa peligro ang kanyang buhay, maging ang kaligtasan ng kanyang anak sa kamay ng sariling kinakasama na si Benedict Alamo. Kwento ni Joan, nag-ugat umano sa ulam ang hindi nila pagkakaunawaan ni Benedict na naging dahilan ng pag-init ng ulo nito. Yun po nga na about sa pagkain. Pagdating namin sa bahay, tinanong niya kung bakit walang ulam. Sabi ko, may pa, maaga pa naman. Sabi niya, bakit kayo, nagpapasarap kayo? Sabi ko, ano naman pinasarap namin para sinangag lang, tapos yung nilagyan ng asin, tapos magic sarap. Anong pinasarap namin doon? So yung inaambay niya po ako nung yung itak po. Tapos yung inano po ako, yung sinahit niya po ako nung yung pana, yung ginagamit niya sa dagat. Dahil dito, nagpa siya si Joan na umuwi sa kanilang bahay sa Manito Albay para sa kanilang seguridad ng kanyang anak. Pero sa kanyang pag-alis ay hindi niya akalain na kukunin sa kanya ang kanyang anak habang sila ay tumatakas papunta sa sakayan ng jeep. Nagantay po kami ng jeep doon sa kalsada. Sinundan niya po pala kami. Nanghiram siya ng motor. Mamaya, inagaw niya sa akin yung bata. Dumating siya, inagaw niya yung bata. Tapos nung time po na noon, nag-agawan po kami ng bata. Tapos umiiyak na po yung bata. Pero imbis na alagaan ni Benedict ang kanilang 1 taong gulang na anak, nagpadala umano ito ng mga litrato na ikinadurog ng kanyang puso, mga litrato na nakatali sa leeg at mga pagbabanta na papatayin umano ang bata. Na pinagsasend niya po ako ng mga picture ng bata na tinalian niya po dito. Nag-alala po ako noon. Umiyak pa ako noon, ma'am. Kasi hindi ko po kaya yung mga ginagawa niya eh.
Kaya sabi ko sa kanya, ba't mo kinuha pa kung gaganyanin mo man lang? Sa buhay mo lang. So bakit mo ba kinuha? Ang gusto niya, pag ganyan, babalik ako sa kanya. Paano? Hindi ko na po alam yung security ng buhay ko kung ano na. Dahil sa mabigat na problemang ito, humingi na ng tulong sa ating programang Tabang Ora mismo si Joanne. At agad namang sinamahan si Joanne ng aming team sa Barangay Bagakay, Legazpi City upang harapan na makausap ng masinsinan si Benedict. Sa tulong ng butihing kapitan ng Bagakay, nakapag-usap ang dalawa. Nais mabawi ni Joanne ang kanilang anak dahil sa mga pinagagagawa ni Benedict. Ngunit mariing ginigiit ni Benedict na hindi niya ibibigay ang bata. Ano mo yan mo? Ikaw mo natin, kaso. Sir Benedict, ano po matataram gustong pawon ni Ma'am Joanne ng ating? At dito, inilabas na rin ni Joanne ang lahat ng kanyang saloobin sa mga ginawa ni Benedict sa kanilang mag-ina. Dumin naman po siya, ma'am, sa kusina. Nagpa po siya kisundang. Tapos nag-loss na po ako, big-arm na po taan sa likod ko. Tapos kung time naman na ito, nagpukaw na kami kayo ng aki. Ito man siya may puno pang mangga na may pukawan. Nagbalik naman po siya doon sa kusina. Tapos kinuha niya sa mga pana niya. Tapos kinuha siya sa saro, big-arm niya po ako sa muya. Kayo ng aki na niya. Tapos pag ginimbo niya po, para sa rolo niya, nagbalik sa salag na nagsulo niya sa mga gamit. Mga gamit may ulunan, tamon, sinurolo niya po. Pati, so mga badumi po, binalikan ko dun sa ano. Pero si Benedict, mariing itinatanggi ang mga paratang. Day po. Papaiba po ako sa ano. At dahil dito, inilabas ni Joanne ang kanyang mga ebidensya na nagpapatunay sa kanyang aligasyon laban sa kinakasama. Aware po baka mo, Sir Benedict, na itong pigibo niyo po, child abuse po ito, sir? Depensa ni Benedict, ginawa niya lamang ito upang takutin si Joanne. Para pabuhat ko siya. Pero patay ko talaga yung dalaga. Takot lang siya. Hindi ko kaya ko na lang. Dito, nagmatigas si Benedict at ayaw ibigay ang bata. Dahil dito, naging desidido si Joanne na kasuhan si Benedict. Kung huya ko magbago, bumago ka. Dahil puro ka lang taram. Dahil naapik ka, hindi ang apik ka. Ang payong pa ng matagason. Pati akit, gagamit mo ka na pagkasundan ng akit para magbalik ako sa imo. Itigbatong mga akit ka. Anong klase kang ama? Pero bigla na lamang nagbago ang timpla ni Benedict. At bigla itong umamo na parang tupa kay Joanne. Sabi mo baga mabalik ka na. Sabi niya lang. Sulang mawala na siya. Iribanan na nga kami. Mabalik na siya. Amo man lang po talaga kayo nakakasunod. Hindi ako magtawag sir. Sa panunuyong ito ni Benedict, ay laking gulat namin ang naging tugon ni Joanne. Sana yung mga sinabi niya, ano na po yun. Hindi na po kami humantong sa ganito na naman. Sana gawin niya na yung tama. Mahirap at mabigat man ang naging sitwasyon ng dalawa dahil sa isang pagkakamali, pero mas pinili pa rin nilang magsamang muli para sa kapakanan ng kanilang anak. Sa aming pagpunta sa bahay nila Benedict, bakas pa ang naiwang mga gamit sa labas ng kanilang bahay, pero ang ilan hindi na magagamit pa dahil natupok na ng sunog. Sa pagtungtong ni Benedict sa poder ng kanyang mga biyanan, walang pag-aalinlangan na tinanggap din siyang muli ng mga magulang ni Joanne. Pero kabaliktaran naman ang naramdaman ng kapatid ni Joanne nang makita si Benedict. Kaya mo babae, kunya ko! Puno ka na yan. Ata sisaksak mo na siya? Malik yan ang tawan. Pagkulang ka,
Sinsa na tabi. Gayunpaman, handa umano siyang magbago at makapag-umpisang muli kasama si Joanne nang masaya at walang halong sakitan para sa kanilang anak. Magsilbing aral nawa ang istoryang ito sa lahat ng pumapasok sa pagpapamilya at pakakatandaan na mayroon tayong batas na pumoprotekta sa lahat ng naaapi, lalong-lalo na sa mga kababaihan at sa mga batang naaabuso. Yan ang ating ora mismong pagtugon sa alalahanin at reklamo ni Joanne patungkol dito sa kalunos-lunos na sinapit sa kanyang mister. Ngunit sa uli ay mas pinili ng dalawa na magkaayos alang-alang sa kanilang mga anak. Ayan, siguro paalala na rin sa ating mga kababayan na kung tayo ay pipili ng makakasama sa habang buhay, ay mas piliin natin na kaya tayong irespeto, alagaan at mahalin hanggang sa dulo. Yan mga ka-aksyon, samantala, isang ina naman ang personal na dumulog sa ating tanggapan ngayong hapon upang manawagan sa kanyang PWD na anak na 3 araw na raw na nawawala. Makakasama natin ngayon si Nanay Lorena Agripa Balbidina. Magandang hapon, Nanay Lorena. Magandang hapon po, sir. Opo, kamusta na po kayo, Nanay? Nagre-relax lang po. Opo. Para mapatuloy yung pag-aasikaso sa ibang mga kapatid ni Angelo. Opo. Ano po yung pangalan po nito ni yung anak niyo, ma'am, at ilang taon po na ito? Ilang taon na po ito? Angelo Balbidina po, 21 years old po, sir. 21 years old? Yes po, sir. Opo. Ano po yung sakit nito, Nanay Lorena? Yung ano po, yung sa ano, una po kasi, sir, ano yan, nung baby po siya, inoperahan siya ng congenital meningocele po. Opo. Kasi po, nung pinanganak ko po siya, meron siyang malaking bukol dito. Opo. Tapos, dinalami po sa PGH, doon po siya inoperahan. Opo. Doon po na rin siya nag-birthday ng 1 taon. Opo. Pag 1 year old po. Habang lumalaki po siya, na iiba yung ano niya, kumakain po siya ng ano, yung kape baga po, sir, yung black coffee. Opo. Tapos minsan inuuntog niya yung ulo niya sa pinto or sa unan po. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, habang lumalaki po ito si Angelo, may napapansin na po kayo na kakaiba na po dito sa anak niyo? Opo. Akala ko lang po, sir, normal lang yun. Opo. Kasi po, bata pa man po baga siya. Mm-hmm. Kaya hindi ko naman po akalain po, sir, na ganon. Tapos nung nag-aral na po siya, 3 beses siya na grade 1, so late learning po siya, sir. Opo. Tapos nung nag-grade 7 na po siya, doon po siya nag-start nung kaalis po, sir. Opo. Mga ilang taon po, Nanay, napansin nyo na may kakaiba na po ito sa kanyang pag-iisip, ito si Angelo? Hindi naman po sa pag-iisip, behavior niya po. Sa behavior po? Opo. Ano yung mga kadalasan na ginagawa niya, ma'am? Nagwawala, sinisira po yung mga gamit. Opo. Hindi naman siya nananakit, Nanay? Hindi po, siya po yung sinasaktan. Siya yung sinasaktan. Pero yung pagkadalasan na, ano yung mga dahilan, ma'am, kung bakit nagiging hysterical po itong anak niyo, ma'am? Halimbawa po, pagka po siya, binubuli po. Ganun po, nagagalit po siya, nagwawala. Minsan po nga, nambabato siya. Opo. Trinay niyo po itong mapacheck upan, Nanay? Opo, pa-check upan ko po siya sa psychiatrist po. Kay Dr. Morico po sa BRTTH po noong 2019 po. Opo. Bago mag-pandemic po. Opo. Kasi more on alis na po siya. Ano daw sabi ng doktor, Nanay? Yung una pong findings ni Doc is may impulse control disability po. Opo. Tapos meron siyang intellectual disability. Mm-hmm. Yun po yung nakasaad doon sa medical certificate niya po. Tapos po, meron pong gamot na binibigay sa kanya. May maintenance pong gamot sa siya. Opo.
Regarding klase. po dito, ma'am, sa intellectual yung sinasabi niyo, ma'am, maaari niyo ba kaming mapaliwanagan patungkol dito? Ito ba ay yung kaso na, kunyari, 21 years old po itong anak niyo, nasa ilang edad po ito yung behavior niya? Sa mga 10 kasi po yung kalaro niya, sir, mga 10 pababa po. Okay, nasa 21 years old po ito, ang posibleng nasa 10 years old po ito dahil sa kanyang behavior, yung mga kalaro niya, yung mga bata. Opo. Pero, kailan po yung huli, ma'am, na nakita niyo po itong anak niyo hanggang sa umalis? Nung Monday po. Ngayon lang na Lunes po? Opo, nung June 30 po. Sino daw yung kasama niya, ma'am, na umalis? Mag-isa lang po siya kasi po, sir, ganito po yon. Di pagka umaga po, pumasok kami sa school kasi palagi po namin yung kasama, hindi namin iniiwan sa bahay po, sir. Apo. Tapos po, pag alauna po ng hapon, pumunta ako ng Legazpi. So, iniwanan ko po siya sa school. Pero kasama niya po yung dalawa niyang kapatid. Apo. Hanggang sa po, umuwi sila, magkakasama pa rin. Tapos po, nung dumating na po ako sa bahay, sabi ko po, linisan yung kawali. Kasi may Apo. dala po nga ni akong longganisa para lutuin. Tapos po, nung tuloy-tuloy niya pong pigluto hanggang sa narinig ko na lang na pigpritos niya po. Pigprito niya yung longganisa. Piniprito niya na po itong... Opo. Sabi ko, hindi ganyan. Sabi ko, linisan mo lang yung kawali. Tapos, nagdabog na po siya, sir. Opo. Tapos, pinatay niya yung stove. Diretso po pasok sa loob. Bukod doon, may inuutos ako sa kanya, sa bunso niyang kapatid, Opo. na bumili ng gel, yung panglagay po sa buhok. Tapos po, yung ginagawa niya, nagpatuloy yun, yung bunso niyang kapatid. Siya po, lumabas na po. Tapos sabi niya sa akin, Nay, ilan po bibilhin na gel? Sabi ko, 2. Yung puti. Tapos sabi nung sunod sa kanya na kapatid niya, Nanay, dahil mo na pag-utusan si Kuya B-Boy. Kaso po, nagtiwala ako, hindi ko sinunod yung kapatid niya nung sinabi sa akin. Pero dati, ma'am, talagang nautusan po itong anak niyo? Opo, lalo po pag kami lang dalawa sa bahay. Kasi ako, tamad din po ako, sir, magparalabas. Apo, before po ito mawala, Nanay, yung sinasabi mo na nagluluto po ito, napagsabihan mo ba siya, ma'am, na pwedeng na ikasama ng loob niya ng mga araw na yun? Yun lang po, sir. Wala naman na akong ibang sinabi sa kanya. Tapos, yun na po, binigyan ko siya ng 10 pesos na pambili. Sabi ko sa kanya, bumalik ka kaagad, ha? Sabi niya sa akin, Opo, Nanay. Tapos yun, di na bumalik. Di na siya bumalik. Opo. Last na po yun na nakita namin. Tapos pinapasundan ko po siya doon sa bunso niyang kapatid sa tindahan. Sabi po nung may-ari ng tindahan, wala naman daw pong pumunta doon. So ibig sabihin, Nanay, hindi po ito dumiretso sa tindahan si Angelo? Pwede po, hindi tumuloy ng tindahan, saka hindi rin po yata lumabas ng kalsada. Opo. Gaano kadalas, ma'am, na first time ho ba ito na umalis si Angelo na hindi nagpaalam? Hindi po. Maraming times na po siyang umaalis na hindi po talaga nagpapaalam. Pero nakukuha niyo po ito? Opo. Saang lugar po ito nakuha niyo, ma'am? Dati po dito sa Embarcadero rin po. From Santo Domingo sa Embarcadero, nakuha niyo po sa Embarcadero. Paano niya, Yes po. kung sa pagkakaalala niyo, ma'am, paano niya nakakapunta po dito sa Legazpi? Kung galing po siya sa Santo Domingo, siya ba ay sumasakay ng Sumasakay po, sir. So marunong po ito? Opo. Marunong siya ng pangalan niya. Marunong siya kausapin. Marunong siya utusan. Opo. So, ngayon lang po matagal na hindi nyo po nahanap si Angelo? Or meron na po? 2 times na po. Yung una po, ma'am, saan po ito na Sa Bangkilingan, Tabaco, sir. nakarating po sa Tabaco City? Opo. Pang ilang araw po, ma'am? Mga mag-6 na araw po bago ko nakuha siya. 6 na araw. Opo. So, yung as of now, ito po yung sa Tabaco po, yung pinakamatagal na hindi nyo po nahanap itong si Yes po. Angelo. Yes po. Okay. Ano yung huli niya mang kasuotan bago ito mawala?
Kulay blue t-shirt po, sir. Saka naka-graying short. Gray din po na tsinelas ang suot niya. Opo. Dahil sa kinukwento mo, ma'am, na hindi po ito first time na mawala po ito si Angelo, bakit po nagkampante po tayo nung mga araw na yon na posibleng mawala po ulit ito si Angelo? Kasi po, matagal na rin po yung pinakalas niyang umalis nung last September po. Yung kinuha ko po siya doon kay lola niya sa Sorsogon po. Tapos ngayon naman po nasundan. Kumbaga na kampante ka po, ma'am, dahil sa tagal na, Yes baka po. hindi na po ito maulit, Opo. kaso na naulit po ito ngayon. Yes po. Ano yung mga naisip niyo, ma'am, ngayon na hindi pa nahanap si Angelo? Ang naisip ko po, saan po kaya siya kumakain? Sino yung tinutuluyan niya? Saka po, yung gamot niya, hindi niya po naiinom. So may maintenance po itong Yes po. iniinom? Araw-araw po itong iniinom? Yes po, araw-gabi po. Pero sa tuwing nahanap niyo po itong si Angelo, ano po yung sinasabi niyo sa kanya? Ano yung mga pangaral na dapat, hindi niya dapat gawin yun? Pinagsasabihan ko po siya, pero hindi po yun ura-urada nung magkita kami. Kailangan po papalipasin ng ilang araw po. Yung hindi po pwede siya yung bibiglain na pagsasabihan. Tapos kailangan po mahina lang po. Yung hindi, kahit galit na galit ka na po, kailangan mo kontrolin yung sarili mo na magalit. Pagsasabihan ko man po siya, pero parang hindi naman napasok sa'yo. Pero hindi niyo naman, ma'am, na pipisikal po ito, na saktan po ito si... Hindi po. Ako po yung nasasaktan niya. Pag na sinusumpong po ito ng kanya, ikaw po yung nasasaktan ni Angelo. Tapos minsan po din yung dalawa niyang kapatid. Pero hindi na rin po yun naulit. Opo, pag inaatake po or sinusumpong po ito ng kanyang, ito po, yung hysterical po, ano po yung pampakalma niya, ma'am? Tatahimik lang po kami. Hindi na kami magpaparasalita po. Kaya minsan po naisip ng mga anak ko na kinukonsinti ko. Opo. Nung yung kinukwento mo, ma'am, na 6 na araw po itong nawala dito sa Tabaco City niyo na kuha. Kamusta siya nung nakita niyo, ma'am? Noon po, nakita ko po siya payat. Payat po siya. Pero nung umalis po siya, is malaki naman yung medyo mataba-taba siya. Tapos doon po kasi, sabi po ng mga napagtanungan ko, daw po yon, pinapagtrabaho po. Tapos binibigyan lang ng 20 pesos para klaseng trabaho po mag-computer. ito, ma'am? Pinapaghanap ng mga paninda po. Na mga gulayin. Apo. Tapos, yung pinagtatanungan ko naman po, ayaw nilang sabihin na sila yung Apo. nagturo sa akin. Pero sa pagkakalam natin, ma'am, meron po ba tayo na mga kamag-anak na madalas na pinupuntahan po ito ni Angelo in case po na umaalis po sa inyong bahay? 2 times lang po doon, Sorsogon, kila lola niya, sa side ni tatay niya. So nakarating po ito ng Sorsogon? Yes po. So ano daw yung ginawa niya para makarating po doon? Sumakay po, nakikisakay daw po. Kasi alam niya po yung sakayan papunta doon. Kasi since na bata pa po siya, pumupunta po talaga kami doon kila lola niya. So buti naman at naaalala niya, ma'am, yung mga daan at Yes saan siya papara. Yes po. At hindi naman siya, ma'am, sinasaktan ng mga tao in case po sinasabi niyo na nag-hysterical po ito. Wala naman siyang, hindi naman siya sinasaktan. Hindi po. Pag nagbabiyay po siya, hindi naman siya ganun na so nagwawala po. Hindi po. Apo. Nung ngayon na araw na ito, ma'am, pang 3 araw, ito po ba ay nai-report niyo na sa barangay or sa police? Sa police po, kahapon po ng mga 9. Apo. Kasi 24 hours na rin po. Baga. Apo. Kaya tig-report ko na rin po. Apo. Sige, ma'am, in case po na nanonood, baka sakaling nanonood dito ang mga, itong si Angelo, baka naririnig, ano po yung mensahe natin dito kay Angelo? Baka sakaling ma-recall niya, ma'am, yung boses mo at mapanood ka, bumalik siya agad. Yung mic po, ma'am. Sige, ma'am. Masasabi ko lang po na, Jello, umuwi ka na kasi yung gamot mo, hindi mo na naiinom. Saka hindi naman galit si nanay, hindi naman kita pinagalitan. Saka, more sa nag-aalala ako na kasi kung anong mangyari sa'yo. So, mas nauna ako.
masaktan. Lalo na wala na si... Wala na po kayong asawa, nanay? Yes po, wala na si Solo tatay. parent ka na lang po, ma'am? Yes po, ako na yung tatay at nanay nila, magkakapatid. So, pang ilan po ito si Angelo sa magkakapatid, nanay? Bali po, pang-5 sa alive. So, ibig sabihin na maliban dito kay Angelo ay nag-aalaga ka pa ng 4. Paano mo na pagsasabay ito, nanay, sa pag-aalaga at paghahanap dito kay Angelo? Ganito po, sir. 6 lang yung buhay kong anak. May nauna po sa kanilang 3 na hindi pinalad na magpaalaga sa akin. Kaya bali yung anak ko po is 6. Apo. Sila na lang pong 4 ang kasama ko sa bahay. Yung bunso, sunod sa bunso, saka si Jello, saka yung kapatid niya na nagtatrabaho din dyan sa SM po, sir. Tapos yung panganay na lalaki po, nasa Laguna po. Apo. So, ibig sabihin, nanay, sa 6 na magkakapatid, si Angelo lang po ang may ganitong Yes po, sir. Sakit po. Apo. Sige. Ayan mga ka-aksyon, muli, naka-flash po sa inyong screen ngayon ang larawan ng anak ni Lorena na si Angelo Balbidina, 21 taong gulang at isang persons with disability. 3 araw na pong nawawala si Angelo. Kung iyong namumukaan o nakasalubong sa inyong lugar, ipagbigay alam nyo agad sa aming programa. Maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page upang ora mismo kayong makausap ng aming staff at agad din naming magpapadala ng aming team upang sundin si Angelo. Yan, nanay, patuloy po kaming susubaybay at kami ay mananatiling nakabantay hanggang sa mahanap natin itong anak niyong si Angelo. At kung meron kang mensahe, ma'am, sa ating mga kababayan at sa publiko, ano po yun, ma'am? Para po sa mga tao po na may magandang kalooban, kung sino man po yung nakakita kay Angelo, please lang po, paki-message na lang po sa kanila dito po sa Tabang Ora mismo po or sa number ko rin po na naka-plus dyan din ata sa Apo. sa screen. Apo. Para po makuha ko na si Angelo po kasi po matagal na hindi siya nakakainom ng gamot. Kailangan niya po yun. Apo. Ayan, Sige, mga ka-aksyon, maraming salamat po. Apo. Ayan mga ka-aksyon, tulungan po natin si Nanay Lorena na makapiling muli at makita ang kanyang anak na si Angelo. Ayan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, mula sa San Roque, Bulusan, Sorsogon, tungayan natin ang kwento ng isang ama na todo kayod noon sa pagiging security guard, ngunit sa isang iglap ay nawalan ng lakas dahil sa sakit na lupus. Ang buong kwento at ang ating ora mismong pagtugon. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo, Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi,
may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon sa ating tabang medikal. Isang amang ating nakilala mula sa San Roque, Bulusan, Sorsogon na 2 taon nang lumalaban sa sakit na lupus.
Ang nakakamanga sa kanyang kwento ay patuloy ng pagmamahal at pag-aaruga ng kanyang pamilya sa kabila ng kanyang sitwasyon. Ating kilalanin si Lemuel Campuzano sa kwento ni Rizel Lozada. Panoorin po natin ito. Namamayat, nangangatog na tuhod, at hirap sa pagbangon. Ito ang araw-araw na sitwasyon ni Lemuel. Ang dati kasing bumubuhay sa pamilya, ngayon, bedridden na dahil sa sakit na lupus. Sobrang hirap kapag nasanay ka na malakas ka tapos biglang... Isang mabigat na responsibilidad ang bumuhay ng isang pamilya. Ngunit paano mo ito magagampanan kung tinamaan ka ng sakit na hindi mo inaasahan at halos magparalisa sa iyo habang buhay? Ako po si Rizel Lozada. Samahan niyo akong alamin ang nakakaantig na kwento ni Lemuel Campuzano. Sa liblib na barangay ng Bulusang, Sorsogon, nakilala namin si Lemuel Campuzano, 29 na taong gulang. Masipag, matyaga at masigasig. Dahil kayod kalabaw daw kung magtrabaho at maghanap buhay para sa kanyang pamilya. Pero ngayon, halos hindi na niya malubayan ang kanyang kama at hirap na din bumangon tuwing umaga. Hindi na siya nakakapaglakad at hindi na rin nakakatayo mag-isa. Lahat ito dala ng sakit niyang lupus. Kamusta ka sana? Nahihirap. Saan po? Yung mga masakit ko po kasi, yung tiyan ko, tapos ito po, pag sumasakit po. Sa edad ni Lemuel na 29, hindi mo aakalain na aabot lamang ito sa 28 kilo. Malnourished kung tutuusin. Nagkaroon po ng hangin tsaka tubig yung baga ko. Kaya po nilagyan ng para ma-drain daw. Magdadalawang buwan na po ito sa June 3. Nakakapaglakad ka pa po ba, sir? Hindi po ako nakakapaglakad. Nakakatayo ka ba? Pag inaalayan lang po. So, dito ka lang po sa higaan ito na nakapirme palagi? Opo. Ilang taon ka naging bedridden? Halos December 2023, hindi po ako makawagalaw na. Tapos, nakarecover ako noon. Tapos, binalikan po ulit ako. Hindi na ulit ako nakapaglakad. Ang lupus ay isang uri ng autoimmune disease o ang pag-atake ng immune system sa sarili nito sa normal tissue sa katawan, kaya kadalasang nakakaapekto sa kasukasuan, balat at internal organs katulad na lamang ng kidney at baga. Base sa mga pag-aaral, mahirap ma-diagnose ang sakit na ito dahil ang mga sintomas ay inaakalang dahil sa ibang sakit.
Kwento ni Limuel, nilagnat lamang umano siya noong una. Hindi niya lubos akalain na ito na pala ang simula ng malaking dagok sa buhay niya. Nasa trabaho po ako noon, nasa duty ako panggabi. Nilagnat ako, pero akala ko lagnat lang po. Tapos, uminom lang ako ng gamot sa pangtanggal lagnat. Tapos, di po nawala. Tapos, kinaumagahan, sobrang taas na ng lagnat ko, nahihilo ako. Masakit yung balakang ko. Pero pinilit ko po makauwi kasi sa gubat pa ako naka-duty noon. Tapos, pagdating ko po dito, natulog ako kasi sobrang sakit nga na. Pagising ko, hindi na ako makabangon kasi sobrang sakit ng balakang ko. Dinala ako sa ospital. Sobrang taas ng lagnat ko. September 23. Tapos, pagdating po doon, sabi daw UTI. Tapos, yun po, nagamot ako ng UTI. Wala, hindi po natanggal. Hanggang sa pabalik-balik po kami, halos 4 na buwan. Balik-balik kami, private, public. Tapos, uminom din ako ng herbal. Tapos, nung pumunta po kami sa SMMG po doon po na-diagnose na may lupus. Tapos nagpa-test po ako ng ANA, yung para sa lupus. Nag-positive po. Isang malaking problema sa kanila ngayon ang sustentuhan ng araw-araw na gamutan ni Limuel. 7 klase ng gamot kasi ang kailangan niyang inumin araw-araw. At umaabot ng halos 100 ang presyo nito kada isa. Sa isang linggo, siguro naabot ng 5,000 o 4, gano'n. 5,000 po yung mga gamot na iniinom niyo sa isang linggo lang. Opo. Magkano po yung presyo ng kada isang gamot? May 100, may 40, may 50. Sa isang araw po, ilang beses niyo siya kailangang inumin? May iniinom ako na 2, tapos may isa. Pero isang lang naman yung 2. Yung isang klase lang. Tapos yun nga, pag nasakit nga yung ito, na hindi kaya ng iniinom na pain reliever, pa-inject na medyo mahal, tsaka mahirap hanapin. 4 silang nagsasama-sama sa bahay na ito. At ni isa sa kanila ay walang maayos na trabaho. Si Amor, ang kinakasama ni Limuel, ay hindi nakakapagtrabaho dahil siya ang nag-aalaga kay Limuel. Bali po ma'am, umaasa lang po kami sa kapatid niya, sa nanay niya po. Minsan lang po kapag halimbawa po sa kapatid na rin sa kanto po, nangangailangan po ng extra. Doon po ako nakaka-extra po. Minsan po kasama ng nanay niya po. Magtinda po ng ng atsara, ng gulayin. Doon po. Pero halos po bigay din po ng kapatid niya. Tanging ang ina ni Limuel sa ngayon ang kumakayod para sa pamilya. Ginagapang ni Nanay Marilu ang pamilya sa pamamagitan ng pagtitinda ng atsara. Bili na po kayo atsara. Bili na po kayo atsara. At mga gulay na nahahanap niya sa bundok. Paninda mo na yan ngayon, Nanay? Oo. Patingin. Ito ba to ya? Saan? Hindi. Ay, hindi ba to? Ano ba yan? Ito yun, oh. Alin? Ito. Puntahan natin. Yan. Ito. Yan. Ano tawag dito, Nanay? Pako. Yung maliliit lang ang dahon. Pwede rin yung medyo ganito. Apo. Basta pako. Buti na nagagawa mo pa siyang Pag isang ganyan, 20 pesos. Sa kakarampot na benta niya mula sa paglalako, hinahati niya pa ito para sa pagkain ng pamilya at gamot ng anak na si Limuel. Pag nagbebenta ka po, nagtitinda ka, naglalako ka, ano po yung mga dala mo? Yan, pako. Tapos atsara. Ano pa po? Ito lang na dalawa. Dalawang klase lang. Ilang, ba yung tawag doon? Tali. Tali. Yung madala ko niyan, mga 15 pieces. O, minsan 20. Pag kaming 3 ang nangunguha, nakadami kami. Pero sa malayo. Sa malayo. Hindi pa doon sa pinuntahan? Hindi. Diyan, panggulay lang.
pang So, madalian. nabibili naman po siya lahat? Nabili siya lahat kasi paborito nila yan. Bihira ang nagbibinta niyan. Kasi nga, ang iba na natatamad manguha, kasi madamo. Kahit dito, pag namamako kami doon sa malayo, tinatali-tali ko na yan, naglalakad lang kami pa uwi. Pag uwi ko, wala na, binibili na nila. Magkano naman po nanay yung benta mo sa isang araw? Nakabenta ako ng 200 sa pako. 200. So, yung 200 na yun, nanay, hinahati nyo pa sa pagkain ko sa gamot ni Sir? Makabili naman kami yan, 1 kilo at kalahating bigas, 1 pirasong gamot niya. Magkano po yung gamot? Tapos toyo, 100. So, isang klase lang talaga, isang gamot. Wala siyang iinumin. Yung pantusok talagang inaano namin sa kanya. Kasi po, pag sumasakit yung tiyan niya, yan, naririnig ko dyan lalo kung madaling araw. Nasigaw siya. Sakit. Di, nangangamot na lang ako sa ulo kasi madilim pa. Saan ba tayo maghahagilap? Gaano po kabigat sa iyo, nanay, na yung hahatiin mo yung pambili ng pagkain sa hatiin niyo pa sa pambili ng gamot? Sobrang bigat po. Kasi isipin mo naman yung susunod kung saan ka naman kukuha. Siyempre, yung mga anak ko, may kanya-kanyang pamilya, may mga anak din, yung pangangailangan nila, nabibigyan din ang anak ko paminsan-minsan. Kung tutuusin, ay kulang na kulang ang kinikita ni Nanay Marilu para sa kanilang mga pangangailangan. Isa pa sa alalahanin ni Lemuel ay ang kanyang 6 na taong gulang na anak. Kahit nais nila itong bigyan ng magandang buhay ngayon, ay hindi umano nila magawa. Graduate na siya, ma'am. May mga awards na si Aubrey. Nakikita ko dito sa pader niya, ang dami eh. Ano po yung mga awards niya? Lead Award, Artistic Award, Wow. tapos may Masigasig Award po yan. Bali, dito. Ngunit kahit ganito man kabigat ang sitwasyon, hangad ng bata ang kabutihan para sa pamilya. Katunayan, pangarap nito maging doktor. Ano gusto mo na pangarap mo? Doktor. Bakit gusto mo maging doktor? Gusto ko pagalingin ng tatay ko. Bilang padre de pamilya, isang mabigat na pasanin ito para kay Lemuel. Ano po sa pakiramdam niyo, sir, ngayon eh, hindi niyo na po magampanan yung pagiging, kumbaga, aman niyo po na dapat po magawa sa pamilya? Masakit po kasi yung parang dati na nabibili ko yung inihingi ng anak ko. Ngayon, pag humihingi siya, hindi ko na magbigay. Halos, yung asawa ko kasi wala namang trabaho siya kasi nag-aasikaso sa akin. Sobrang bigat po kasi hindi ko naman po inaasahan na magkakaganti kasi sa edad kong to dapat sobrang lakas. Dapat nga yung ako yung nag-aasikaso sa nanay ko eh. Baliktad yung nanay ko yung katuwang ng asawa ko sa pag-aasikaso sa akin. Lalo kapag inaatake po ako, nagpupuyat sila. Pag gumaling ako, yung hinihiling niya, bibigay ko sa kanya. Gusto niya kasi ng pag gumaling daw ako, pupunta daw kami sa mga paliguan. Lahat daw. Kasi hindi ako makasama sa kanila. Pag may mga pupuntahan sila. Tapos sobrang dami na mga pangyayari na sa buhay na hindi ko na hindi ko na kasi sobrang hirap kapag nasanay ka na malakas ka tapos biglang birthday yung anak ko, yung mga graduation ng anak ko, hindi ko rin. Sobrang sakit po part ko bilang tatay. Kasi nangangarap din naman yung anak ko na sa unang akyat niya ng stage, ako yung maglalagay sa kanya ng mga awards niya. Pero hindi ko nagawa. Sabi ko, yan, pag bumuti yung pakiramdam ko, babawi ako sa'yo.
hanggang maghahatid tulog sa'yo sa eskwela. Yun naman kasi hinihingi niya palagi. Makitatay kasi yan. Kaya kapag maalis yung nanay niya, siya rin yung nagpapainom sa akin ng gamot eh. Sa murang edad niya, marunong na maghugas, maglinis-linis. Naalayan ako yung bumangon sa higaan. Nagpapasalamat po ako sa kanila kasi hindi nila ako iniiwan. Kahit na alam ko namang nahihirapan sila sa akin. Kasi ilang taon na rin akong ganito eh. Alam kong hirap na din sila, mga kapatid ko. Pero hindi pa rin ako nila pinapabayaan. Pilit mang maging mabuti at responsableng ama, ngunit pinipigilan ng sakit na nadarama. Gusto ko lang po makahingi ng konting tulong para sa mga gamot na pangangailangan namin sa araw-araw. Kasi po, medyo hirap po talaga kami. Medyo sobrang hirap. Sana gumaling na po siya para po makasama namin ng sa araw-araw na wala siyang iniindang sakit. Para magawa na din yung gusto niya, lalo na yung anak niya. Makasama siya sa kung anong event na meron yung anak niya. Hindi kailanman naging madali ang pagkakaroon ng sakit. Pero sa kabila ng pinagdadaanan ni Limuel, malaking pasasalamat umano niya na may pamilya siyang handang umagapay sa kabila ng kanyang pinagdaraanan. Sa ngalan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ako si Rizel Lozada ang maghahatid ng istorya sa bawat kwento ng inyong buhay. At sa ating pagtugon, makakausap natin ngayon si Limuel mula sa Sorsogon. Magandang hapon sa iyo, Limuel. Magandang hapon po, sir. Apo, kamusta ka na ngayon, Limuel? Medyo mahina po yung katawan. Opo. Ano po yung madalas na nararamdaman nyo po dulot nitong sakit nyo, sir, na lupus? Ano po, nanakit po yung mga muscles, mga joints. Opo. Tapos madalas lagnatin, mabilis pong padapuan ng lagnat, sipon, ubo. Opo. In case po na sinusumpong kayo ng sakit, Sir Limuel, ano po yung ginagawa nyo, sir? Ano yung remedios? Wala po, sir. Nakahiga lang po kasi hindi naman po, minsan po hindi naman kaya ng steroids na iniinom ko yung pag maatake po siya. Opo. May mga gabi ba, Limuel, na hindi ka nakakatulog dahil sa sakit? Opo, sir. Ano po, halos po matutulog ka ng konti po, tapos magigising ng madaling araw, tapos hindi ka na makakatulog ulit. Opo. Kasi sobrang sakit. Opo. Tapos gabi-gabi po ganon. Pero sa ngayon, Limuel, kamusta na ang iyong gamutan? Sa ngayon po, sir, medyo nahihirapan po kami sa gamutan. Hindi ko nakakapagpa-check up sa rheumatologist kasi malayo po sa Legazpi, tsaka yung yung mga gamot, kulang-kulang din sa financial. Opo. So may mga araw talaga, Limuel, na hindi ka nakakainom ng gamot dahil sa kakulangan ng pinansyal. Opo. Minsan nga po, mga araw na sobrang sakit tong na-tube po kasi naka-insert sa akin sa baga ko. Opo. Kasi sa sobrang sakit po, opo, may ini-inject po sa akin na gamot. Minsan, kung wala po kami talagang pambili, tinitiis na lang po yung sakit. Opo. So nasa magkano po ito, Limuel, itong mga gamot na kinakailangan mo? Yung pang-inject po, yung isang 100 milligram.
ano po, 100 pesos po isa. Minsan po, sa isang araw, pag grabing sakit, 3 po nagagamit namin. So, 300 pesos kada araw? Opo, yung ano po, yung pang-inject lang po. Tapos wala pa po yung mga, may vitamins, may mga gamot po sa, pain reliever, gano'n. Nasa magkano naman yun, Limuel? Siguro po, sa isang linggo po, isang araw. Kung i-estimate natin sa isang araw, nasa magkano po ito, Limuel? Kung ba sinasabi mo yung pang-inject is 300 pesos. Tapos yung mga gamot, vitamins, nasa magkano po ito? Siguro po sa isang araw, aabot po ng mga 150 or 140, ganun po. Opo. So sa ngayon, Limuel, ano po yung pinakakailangan mo ngayon? Ayun po, sir, yung panggamot po, tapos yung yung hindi pa po kasi ako napapatest na laboratory kasi wala po sa hospital na pinagdalahan sa akin dati. Nirefer po kami sa MDS kasi doon lang po yung meron dito. Sa Manila po kasi dadalhin yung dugo, doon iti-test kasi wala po dito sa Bicol. Opo. Sige, Limuel, standby ka lang para sa agarang pagtugon sa inyong alalahanin. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Miss Japs Calyos, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Sorsogon. Magandang hapon, Ma'am Japs. Yes, good afternoon po. Opo, mula sa libreng serbisyong hatid ng Ako Bicol Party List, ano po ang maaring matanggap na tulong ni Limuel? So, ganito sir, kung kailangan ni sir ng mga gamot natin na kung may reseta na bibilhin, pwede po natin siya i-assist para po makabili siya ng libreng gamot. Pwede po natin siyang i-assist through DSWD at meron din po tayo halimbawa po kung ang available ang gamot kung saan siyang ospital nagpa-check up, yung Metro Health natin, pwede po i-charge sa MAEP yung bibilhin niyang gamot. Opo. Ma'am Japs, ano po yung proseso po para matanggap po ni Limuel itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Siguro ganito na lang, sir. Anytime, today or bukas, pwede siya mag-visit sa office po ng Ako Bicol sa Barangay Tugos. Open po tayo 8 to 5 p.m. para po makita natin yung reseta niya. Opo. Kung meron ka po, Ma'am Japs, na mensahe dito kay Limuel, ano po yun, Ma'am? Ano po yun? Hello? Opo, Ma'am Japs, kung meron ka pong mensahe dito kay Limuel, ano po yun, Ma'am? Siguro, sir, ganito, pumunta siya po sa office para po matulungan natin kung ano pa pong pwedeng i-extend natin tulong sa kanya. So, available naman po tayo bukas, 8 to 5 p.m. Pwede natin siya i-assist para po hindi na siya mahirapan. Opo. Kami na po yung bahalang mag-assist doon po sa DSWD para po kami na yung tumawag sa DSWD. Basta kailangan lang namin yung requirements niya, yung reseta niya na bibilhin gamot. Apo, before kita ma'am bitawan, ano po ang mensahe natin sa ating mga kababayan, especially dyan po sa Sorsogon, na nangangailangan din po ng tulong medikal? Actually, lagi naman po natin available po ang tulong ng Ako Bicol Party List, lalo-lalo na po sa mga ospital, sa mga nangangailangan, sa medical, burial, lahat po yan natutulungan natin. Ang kailangan lang nilang gawin ay magbisita lang po sila sa office ng Ako Bicol, sa Barangay Tugos, or i-message lang po ako para po ma-assist natin ng personal. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Japs Calyos. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Sorsogon. Yan, Limuel, balikan kita, Limuel. Limuel? Hello, Limuel? Opo. Hello po, sir. Opo, narinig niyo po ang Ako Bicol Party List na tutulong po sa gamutan po ninyo. Limuel, ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Hello po. Apo, kung meron ka, Sir Limuel, na mensahe sa ating Ako Bicol Party List, ano po yon? Maraming salamat po sa tulong po ninyo. Apo, at Limuel, bukas din ay babalik ang aming team sa inyong lugar upang ipaabot sa inyong personal ang munting tulong mula sa programa ni Congressman Saldico. Ito po ay cash assistance, ito po ay pwede nyong pambili ng iyong mga gamot at grocery packs para sa inyong pamilya.
Opo, maraming salamat po sa kay Kong Saldico at saka sa programa po ng Ako Bicol. Opo, at saludo po kami sa inyo, Limuel, dahil tinatagan niyo po ang iyong sarili hanggang sa pagnanais na magamot po kayo. Sino po yung inspirasyon niyo, sir, para lumaban sa buhay? Yung pamilya ko po, sir, lalo na po yung anak ko kasi maliit pa po siya. Opo, at nakikita ko yung VTR kanina, yung video mo, sir, yung mensahe mo na talagang yung kahit anong nais mo na tumulong sa pamilya mo dahil sa nakikita mong nahihirapan na din sila, ay wala kang magawa dahil sa kalagayan mo, sir. Kaya gustong-gusto mo ay na magamot ka na. Ano, Sir Limuel? Opo, sir, kasi po, nasanay po ako na ako po talaga yung nagpo-provide ng mga kailangan nila eh. Wala po na talaga noon. Opo, at in case na gumaling na po kayo, Sir Limuel, ano po yung una nyong gagawin? Gusto ko po talagang makabalik ulit po ng trabaho. Gusto ko po ulit kasi masaya po ako sa pag-security. Opo. At sana kung in case na bumalik na po kayo sa pagtatrabaho, wag mo, kumbaga, alagaan natin yung kalusugan natin at wag natin na abusuin po ito para hindi po tayo magkasakit sa darating na panahon. Ano, Sir Limuel? Opo, sir, maraming salamat. Opo, at maraming salamat din sa inyong tiwala sa aming program na ipinadala mo sa amin yung hinanaing or alalahanin mo patungkol dito sa gamutan mo, sir. Huwag kang mag-alala, sir. Meron po kaming staff na aalalay po sa inyo hanggang sa mga susunod na proseso. Opo, sir. Thank you po. Opo. At yan ang mga ora mismong tinugunan at inaksyonan ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga nangangailangan. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa mga